guys, welcome here in Hain. Ayan, so dito tayo ngayon kakain. Ishan Cucina Restaurant. So maganda dito guys, worth it din. So dito lang po yun siya sa Batha. So in front of Pinas Market. Ayan, so naghihintay pa kami ng order namin. So ayan. O diba ang ganda dito guys. So in front talaga siya ng Pinas. So malapit lang siya. So maganda dito. So try nyo din. So ayan yung aming order na relihin mo. Wala po yan sa menu nila. So nag-order kami. Ang laki. Tapos yung nilagang baka. Bulalo for short. Grabe, worth it. Good for 4. So tara na kain.